So mga idol, afternoon. Magandang sa inyo dyan, araw. San Juan ngayon, June 24. At nandito kami sa tabing dagat mga idol. Yan yung dagat mga idol. Nagbanding lang kami sandali. Saglit lang. Yung partner ko mga idol sa likod, nagduyan-duyan lang. Gusto yung mga baon namin mga idol. Meron kaming juice, tubig, tapos meron kaming bulad mga idol, tuyo, tapos haging. Yun, ito lang mga baon namin mga idol. Tapos meron kanin dito. Yan. Ang iba yan, simpleng-simple lang mga idol. Saglit lang na banding dito sa dagat. Ligo-ligo lang mga idol. At nandun yung mga bata mga idol. Yun. Ligo sila doon. Yung dagat namin dito mga idol. Yan. Banding lang saglit mga idol. Ang paralax. Happy San Juan sa inyong lahat yan mga idol. San Juan ngayon. Yan. Ito yung paligid namin dito mga idol. Yung dagat namin dito. Libre lang dagat dito mga idol. Yan. Dito lang sa tabi ng daan mga idol. Dito sa Pintatagan sa amin mga idol. Yan yung paligid mga idol. Low tide ngayon mga idol, kaya mababa yung tubig ng dagat mga idol. Yan, low tide. Mamaya pag lumaki na yung dagat mga idol, maligo tayo sa dagat. Puntahan natin yung mga bata mga idol, anong ginagawa nila dito mga idol. Yan. Ano pala to dito mga idol, yung pantalan. Yan dyan mga idol. May pantalan dito, yung mining na company dito mga idol. May mga birds dito pag minsan pupunta dyan, may birds. So ang ginagawa nila dito mga idol, naglalaro lang sa buhangin. Yan si Dave mga idol. Yan si Langging at saka si Princess. Yan mga idol, ang ganda ng tanawin dito mga idol. Yan, pantalan yan mga idol, maliwanag dyan pag gabi. Yan. Walang birds ngayon mga idol, walang barko. Kaya yung nasa dyan mga idol ay Samal yan mga idol. Island Garden City of Samal. Yan mga idol. Mababa pa yung tubig mga idol. Low tide.